And good morning, mga viewers. Pero meron lumahid. Hello. Good morning. Two viewers. Hello. Tuwan tayo. Tulog yung asawa ko. Three viewers. Hello po. Gusto na ang asawa mo ba? Ano po? Tulog. Tulog siya. Lunes pa yung Lunes pa yung opera sa kanya. Kuya Nico, sana magaling na ingat kayo sa biya. Opo. Lunes pa po yung opera sa kanya. Yung mahina lang yung boses ko sa mga tulog yung pasyente dito. Walang kausap. Kuya si Gary Monreal. Morning po kuya. Good morning din po. Araw tayong matutulog na nakaupo dito. Good morning sa 4 viewers natin.
Hello, good morning. Yo, good morning sa 5 viewers natin. Six viewers na low po.
Hello po. Tulog na tulog yung asawa ko. Hello, hello. Good morning. Yan na wala sila. Opo. Tapos si Kuya Noel sa views. Simula na sila. Umpisa pa lang. Kayang-kaya yan. Kayang-kaya ni Kuya Noel. Ano, good luck sa mga challenge ngayon. Sa Team Tulay, good luck. Kami tapos na. Last na ano na mamaya sa last na update ni Idol Jumper. Yun, good morning sa 5 viewers natin. Kwentuhan tayo. Wala akong kwentuhan dito. Gutom mag-ano. Gutom maghapon nakaupo. Magdamag. Maghapon magdamag nakaupo. Gutom. Malay sa paa. Tulog manok. Tulog.
Yan, comment po tayo. Comment po. Para magkwentong tayo. Shoutout dyan, shoutout. Linggo na ngayon. Bukas yung opera ni Mrs. bukas, Lunes. Di ko alam kung anong oras. Ano? Ha?
Loading. Break ulit. Labas siguro ako. Nagugutom ako.